magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Eka, titesting ko kaya. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Ayan, very good, hindi halata. Oo. Kasi po ang kapartner ko po ngayong tanghaling ito, kalahating Diego Bandido, kalahating Tanghenyo. May bungal po siya today. Bungal reveal, please. Ayan. Kasi makita. Patingin. Sorry. Ayan. Ganon talaga. Kung gustong lumandi, tiisin ng hapdi. Natatandaan ko nung time na inayos din yung ngipin ko. Yung temporary na ipin ko, sobrang lalaki niya talaga. Parang nakamas din ako kasi sobrang lalaki niya naman talaga. Kasi temporary lang, di ba? Si Diego po, hindi muna nilagyan ng temporary para rekta ng maikabit. Di ba? Shout out mo naman yung shout out pala sa clinic. Right Care Dental kay Doc Adi. Actually, kaya siya within the day. Yun yung technology ngayon. Ang galing, Kasi 3D printing Galing. Ang nangyari dahil doble kasi yung sinulit ko na yung check-up ko kahapon from my cardiologist tapos nag-dentist. Sinabi din kasi ng cardiologist ko na importante din yung mga ngipin natin. Correct. Kasi malapit siya sa heart. Totoo. Ayan. Totoo. Tsaka may mga andaming nerves. Oo. Malapit din siya sa brain. Yan, oo. Kaya hindi dapat natin pinapasawalang bahala yung yung ipin po natin. Kasi malapit talaga siya sa utak, promise. Oo. Diba? Natawa nga ako sinabi ni Kadyot kanina. Ano sabi niya? Idol, pangit pala magpa-cleaning ng ngipin. Bakit? Nakakangilo kasi. Hindi, maliban sa nakakangilo, natanggal daw yung ngipin niyang isa. Sabi ko matagal na may tama yan. Baka naman dumi na lang ang nagkakabit sa akin. Dumi na lang dahilan kung bakit siya nakakapit. Kaya medyo kulang din ngayon, may hulugan ng token ng Ganun po talaga. Pero ang maganda, katulad nga na sabi ni Jigs, na ngayon, high-tech na. Diba? So, within the day, nakulangan ka lang ng oras. Ikaw nakulangan ng oras, hindi yung clinic. Diba? At meron din tinatawag na, kapag ka pumunta ka naman sa Skinny Bay Aesthetic, dito sa Parkal, dyan naman ako pumupunta meron silang tinatawag na lunch break nose job. Okay. So, ibig sabihin, umalis ka ng opisina, pangu ka. Pagbalik mo ng office, ano ka na, Latina? Ay, ba? Masarap ng Latina. Oo nga. Lunch break nose job ang tawag. Ang tawag sa kanya, haiku. Basta siya, threads, parang fillers na nilalagay sa ilong. So, ano talaga iba siya? Na talaga, no? Iba na talaga, high-tech. Isipin mo, lunch break nose job. Diba? Although may kaunting downtime yun, pero kaunti lang. Hindi lang siya though, Jegs, no? Yung talagang katulad ng mga nilalagay na rhinoplasty. Iba din naman talaga yun. Basta, kapag marami pong chismis talaga sa katawan, marami pong ginagawa. Kaya alam namin yan. So parang hindi ka lang pinansin ng crush mo sa opisina. Wait lang excuse me, hindi mo ko pinansin kasi napapanguan ka sa akin. Teka lang. Magla-lunch lang. Makapunta akong Skinny Bay Aesthetic. Sabi ni Goli, alam mo yung tinatawag na lunch break nose job. Grabe na yung technology sobrang ngayon instant na yung tangos ng ilong. So talagang nakakatuwa. Tsaka kung limbawa man, wala kang hindi mo pa afford, let's say, to go to mga skincare clinics, mga dental clinics. Alam mo, nakakatuwa lang din minsan sa internet, sa online, na may mga bagay na nakakaaliw. Pero syempre kailangan ka rin, maging careful ka rin kasi baka mamaya alam mo naman tayo Diego, madali tayong maskam. Nagpapaniwala tayo sa mga items. Meron kasi ako nakita kahapon ng isang araw, parang clip siya sa buhok. Kasi sobrang ang tawag doon, sobrang sikip ng clip. Basta i-clip mo lang. Hindi ako makarelate sa buhok. Oo nga pala. Sige, nakikinig na lang ako. Nakikinig ka na lang. So, sobrang parang tight nung clip na yon na ikakabit mo sa buhok mo, nababanat yung mukha mo. So, parang, kumbaga, bumili ka lang ng clip sa buhok, tapos na-stretch na. Nasa-stretch yung mukha mo para, correct. Instant Botox. Alam mo, gusto ko nga bilhin Kaya alam, baka mamaya, isa na naman ito sa mga items na na-scam si Nicole Yala. Nakakaloka.
ka. Pero pwede mo pa rin gawin yan. Ang gawin mo, mag-content ka na lang, mag-review ka na lang. Pwede din. Kung ito ba talaga ay effective o hindi. Or hindi. Makakatulong ka ba doon sa mga balak palang bumili? Sa bagay. Diba? Tama din naman. Diba kaya lang naisip ko pala, natamad na ako. Ay, kaya alam mo, lakas din talaga ng bilib ko dun sa mga content creators tsaka sa mga nagre-review. Ay, oo. 'Di ba? Although hindi daw lahat ay talagang kumbaga maging ano po kayo, pumili din po kayo kasi hindi po lahat talagang bawa meron ako nakita na isa. Nag-trending din yung post niya Parang sabi nung food vlogger, ang lambot daw nung steak dito. Tapos yung pinakita niya talaga yung steak na binili niya dun sa sinasabing restaurant. Jigs, parang di ka sure. Ano po ba yan? Goma po ba? Chinelas? Kasi yung iba paid sobrang kunad. Oo. Pero na hindi mo rin naman sila hindi mo rin naman sila masisi. Syempre kung halimbawa nag-umpisa sila sa reviews lang talaga on their own. Kapag kami nag-a-approach na sa kanila na babayaran sila, hindi mo naman sila masisi. Syempre kailangan din naman nila kumita. All their lives, libre lang ang lahat. Libreng kain lang ang lahat. Gets mo din. Kaya yung sinasabi natin na maging careful ka. Yun yung minsan na wag tayo masyadong nagpapaniwala agad-agad kasi hindi natin tsaka double check, triple check. Wag lang dun sa video na pinapakita. Tumingin ka dun sa comment. Correct. Yan ang tinuro sa akin ng anak ko. Anak ko yung nagsabi niyan. Tumingin ka sa comment section, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, naikwento ko dati, 'di ba? Bumili ko ng lampara ni Aladdin. Akala ko talaga yung lampara ni Aladdin na malaki, magandang pang display. Iniisip ko na kagad saan siya i-display sa bahay namin. Pagdating, keychain po siya. Ang cute niya po. Petit, ang liit. Nakakaloka, 'di ba? Keychain ang liit, pero kasi sa picture mukha siyang malaki. Uy, maraming na-scam na ganyan. Meron ko isang kaibigan na scam siya online last year. Pasko. Sabi niya, ay grabe, ang mura naman nitong Christmas tree. So talagang ganun din. Hindi masyadong nagbasa. Tiningnan lang yung picture. Tapos tiningnan na mura. So ako para sa akin talaga, if it's too good to be true, it's not true. So kung alam mo naman ang regular na, unless talagang hindi mo alam kung magkano yung Christmas tree. Pero alam mo hindi siya sumura kasi para nasa 250 lang. May Christmas tree bang 250? Di ba? Saan dumating? Ay, ang liit, Jigs. Parang keychain din. para siyang pang table, pero maliit na table. Pero ang ine-expect niya, malaki-malaki. Kasi dun sa picture, may mga may mga regalo pa sa ilalim. Hindi, syempre may regalo bang maliit, di ba? Ayan tayo Yan tayo. Di ba sa 250, nag-i-expect na malaki. Kaya nga! Di ba? So, mag-ingat lang din po. So, alam naman po natin, ang bawat piso ngayon ay pinaghihirapan na. So, naiintindihan talaga natin na may mga bagay na gusto tayong bilhin na mura, pero pakatandaan, baka naman mapamura ka dyan. Sa halip na matuwa ka, mapamura ka dyan. Di ba? So, let's be extra careful. Yes. Alam mo, tamang-tama, merong isang tambalanista na yung tanong kanina, nabasa ko. Sabi niya, Nicole and Diego, paano ba magmumukhang yayamanin nang hindi masyadong gumagastos? Ay. Ang hirap po niyan. Pero it takes skills. Correct. And then tsaka posible siya Hindi imposible. Natandaan mo yung sumulat sa atin nung isang araw sa kwento na may Wagang Bornay. Kaya nga sinabi ko, it takes skills kasi lang kulang ako sa it takes skills. Hindi ko lang masyado naintindihan kasi wala ka letter S. Hindi ko naririnig sa sarili ko. Sinasabi ng utak ko, skills. Pero lumalaman skill. Puro hangin. Di ba, bukas mayabang ka na. Naka 3D print na ka na. 3D print teeth ka na. Di ba? So, yung sinasabi ni Diego na it takes skills to do that. Kasi nung isang araw, or kahapon ba yun, yung kwento na may Wagang Bornay, kung saan yung babaeng bida. Hindi siya yayamanin. Hindi siya talaga yayamanin. Pero marunong siya mamili. Mag-mix-match na mga galing ukay. Yes. At accessories, mga ganyan. Di ba? Tapos nagmumukha siyang expensive, 'di ba? Ang masaklap dito, Jegs, may mga ibang tao na talagang tunay, original yung mga suot, hindi halata. Oo, totoo. May ganun parang ay talaga ba? Hindi halata 'di ba? So paano magmukhang, yung tanong niya, paano magmumukhang mayaman nang hindi gumagastos? Una, kahit naman mura, gastos pa rin yun. So, dapat marunong kang gumastos. Alam mo, kung
kahit papaano merong parte ng budget mo talaga na i-allot for that. Hindi pwedeng wala talaga eh. Or pwede din naman, paano ba magmumukhang mayaman? Mayaman sa magandang asal. Pwede. Pero kung physical, di tayo sure eh. May kaakibat din na skills. At may kaakibat na kahit papaano, kahit ukay mo binilihan, may kaunting gastos din. Saka creativity din eh. Totoo. Yung choices na pipiliin mo, nakadepende yan. Like for example, when it comes to alahas, nga kahapon napadaan ako dun sa Mayet de la Rosa. Nakita ko nga. Nakita ko si Nicole, picture ako. May mga for example, alahas, may mahal na alahas. Pag tinignan mo, parang hindi mahal. Totoo. Depende kasi sa pagkakagawa. At saka depende din sa nagdadala. Ako para sa akin, sa tingin ko, kung merong mga kailangan, kung may mga chismis ka sa sarili mo, let's say, ngipin na kailangan ipa 3D print, kutis na kailangan pakinisin. Sa tingin ko doon ka muna mag-invest bago yung mga bagay na nahahawakan. Kasi kung halimbawang gusto mo magmukhang mayaman pero bumili ka ng mga items na pangmayaman pero medyo bungal ka, friend. O di kaya bumili ka ng alahas tapos maitim yung liig mo. Yan. Kahit pasensya na, 'di ba? Kahit gaano ka mahal 'yan, 'di ba? Medyo nagmumukha siyang kasi, ganun. Alamin mo muna, yung purpose pala ng parang necklace is ma-highlight yung leeg mo. Yung neck mo. Correct. Kung maglalagay ka ng malalaking dyan, kahit ilang kilo pa yan. Kung maitim naman, kung may banil ka. So, pwede siguro, manipis lang na chain ang ilagay mo. Kung may problema ka sa leeg. Pwede. Ganon. Ayan, yung mga ganon. Or pwede, bago ka muna bumili ng, kasi ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry, nandyan lang naman sila. Sandamuka lang branches. Ang branch ka nakapunta? Sa Imos, sa Robinson's Imos. O yun. So, nandyan lang naman siya, waiting kung kailan kami budget. Pwede kang, ang unahin mo muna yung banil. Paano mo ito papuputiin? Or, ang feeling ko kaya minsan nagkakabanil kasi baka masyadong mabigat. Minsan, yung pagka-overweight tas nagkaka-layers, diba? So, ang pwede mong gawin is magpapayat muna. Alam mo, alin yung gagawin mo is up to you. Pero ito ay option. For example, nung sinabi ni Mayet de la Rosa na, sige, gusto ka namin na nakunin na mag-model ng mga alahas namin. Talaga nagpapayat din ako, Jegs, kasi nakakahiya naman na magsuot ako ng necklace na hindi kita, pendant lang. Kasi wala akong correct. Nakalubog. Kasi wala akong leeg, di ba? Tama. At saka naman. So, ang una kong ginawa bago ko mag-yes dyan na i-model ko yung mga alahas, di ba? Sinigurado ko muna na may leeg ako. Kasi nakakaloka kung wala akong leeg, di ba? Saka, minsan nakikita din natin may unfair din ng life. Ito, reality naman to. Actually. Na halimbawa, may mga matataba na mukhang ang bango-bango nila tingnan. May ganun eh. May mataba naman na parang talaga ang asim, di ba? Totoo yun. Pasensya na, pero that's life. Totoo yan. Real talk po yan eh. Real talk talaga. Kaya baka yun. At pwede ka magmukhang mayaman pag mukha ka mabango. Yan. So, that's also another option. Hindi ka man makabili kunyari ng mga lahas muna, hindi ka makabili ng mamahaling accessories, damit, or gamit, di ba? Pero hindi ka amoy maasim. And nakakamayaman yun. Tama, yun yung first step na para magmukhang mayaman, yung amoy. Yan. Yun yung babaguhin mo yung kasi amoy. kahit na bonggang-bongga yung mga gamit mo, kung amoy asim ka talaga. Grabe ka naman sa asim. Hindi kasi may ganun talaga na parang, kaya amoy mandirigma ka. Yung parang nakipagdigmaan ka talaga sa pagkukommute ng mga 6 hours, di ba? Pero kahit halimbawa, wala ka naman mga borloloy, tapos ang bango-bango pag dumaan ka. Di ba? Nakakamayaman siya. Correct. Di ba? And in that case, pwede ka rin mag-invest sa mamahaling mga pabango. Or, pwede na, hindi naman kailangan mamahalin. Kailangan mo lang hanapin kung anong klase ng pabango yung magsasakto sa personality mo, tsaka sa skin type mo. May mga ganun eh. Kasi for example, yung kaibigan natin si Papa Leo Bunggaling, meron siyang sinasabi niya na meron siyang pabango na panglandian. 'Di ba? Tapos may pabango siya na pang everyday, parang normal with friends, pero merong pang manyakan. May ganun. So dapat alam mo kung anong klaseng pabango yung mag-fit para sa iyo, ganyan, 'di ba? So for example, yung asawa ko, meron lang siyang isa, nakatry na siya ng iba't ibang uri ng pabango. May pang mayaman, may pang sakto lang ang budget, ganun. Pero meron lang isa na pabango siya na kapag ka
ginamit niya talaga. May lakad. May lakad. importanteng Oo, lakad. correct. Yan. Yung parang ganun yung dating. Na Oo. parang, tsaka dumidikit. So, yun, it's a process. Oho. So, kumbaga, yung pagmumukhang mayaman, pagmumukhang nakaangat-angat, di ba? Ang dami na nating sinabing paraan Oho. to do it, di ba? Oh, So- basta basic yung wag kang mukhang maasim. Oh, so, malinaw lang dito na dapat pinag-aaralan. Dapat meron kang knowledge. Correct. Self-aware. Oo. Di Tsaka, ba? hindi lang yung kung isa-suggest sa'yo, eto gawin mo, hindi. Hindi. Aralin mo kasi True. dapat i-customize mo sa sarili mo. Tama, correct. Yung pag-aaral mo. Tama. Yung Yan. yung ganun, tama ka din diyan, 'di ba? So, for example, may binentang damit sa akin yung asawa mo, Oo. 'di ba? Tiningnan ko siya. Pagtingin ko, dahil ang personality ko ay off-shoulder, ang pinili ko yung off-shoulder kasi kilala ko yung sarili ko na kahit may frozen shoulder ako, gusto ko pa rin ng mga damit na off-shoulder. Oo. 'Di ba? Kasi kilala ko yung sarili ko na hindi ko man kayang magpakita ng padibdib, 'di ba? Ang kaya ko talagang pakita is balikat, 'di ba? So, yung ganun ba? So, alamin mo ano ba yung magfi-fit sa na damit. Kasi meron din mga damit na nagmumukha kang malaki dyan or nagmumukha kang, di ba may mga ganun, diba, kulay. May mga di ba, pag stripes yung pababa, Yan, pampatangkad. yan. Pag yung stripes naman dito, Correct na pahalang, is pampalapad. oo. Tsaka, Jex, may tinatawag na color analysis. Di ba? May mga damit na kapag may uri ng red, na kapag sinuot mo, ang dami iniisip, no? Ang hirap, ano? Ganun po talaga. Sabi nga, kung gusto mong lumandit, isi ng hapdi. Ang kaartehan meron pong kaakibat na knowledge. Tama. Yan. Hindi, color analysis, totoo yan Huwag ka kung gusto mong mag-lighten up yung mukha mo, dapat alam mo kung ano yung mga kulay na bagay sa'yo. Tama. Kasi may kulay na nakakaitim, nakakapangit, may kulay din na nakakaganda, nakakaputi. Correct. Oras natin! 12:39. Ako pong kumikilang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!